Magandang araw po sa inyong lahat mga boss. Ang problema po nitong sasakyan is hirap po siyang humatak at meron po siyang kadyot. Kung ganito po nararanasan nyo sa sasakyan nyo, meron po itong dalawang clamp sa fuel hose niya. Gamit po kayo ng Phillips screw, luwagan nyo lang po yun mga boss. At pag maluwag na po siya, gamit ka ng flat screw, itulak mo lang ng flat screw yan pababa. Medyo matigas po kasi ang kapit niyan, kaya tinulak ko na po yan ng flat screw, mas madali pa. At meron po yung dalawang bolt na number 12. Gamit ka po dyan ng box wrench. Ayan po yung gagamitin mong pantanggal. Sa pagtanggal naman po nitong fuel pump, mga boss, hindi naman po yan ganun kahirap. Madali lang naman po yan. Kaya kayang-kaya nyo na yan. Hindi ko naman po ituturo sa inyo ito kung mahirap. Tapos ito namang socket wire niya sa sensor, pisilin nyo lang po yan. Tapos hatakin nyo. O, ayan na, bunot na siya. At sa pagtanggal naman po ng fuel filter niya dito sa fuel pump, gamit ka po dyan ng fuel filter wrench. Luwagan mo lang po yan, pakaliwa po yung pagluwag mo mga boss. Wala po kasi akong gato, kaya ganyan ang ginamit ko. Alam nyo naman, home service lang po tayo, kaya kung saan tayo matapat, dun po tayo. Tapos pag maluwagan nyo na po, pwede na po yung kamayin mga boss. Siguro naman nakita nyo, madali lang naman po magtanggal ng fuel filter. Na kahit na wala kang gato, basta magaling ka lang dumiskarte, okay na. Kaya nga ito, talagang pang DIY. Pag okay na, naghiwalay na sila, ito naman fuel filter, meron po yung sensor sa ilalim. Gamit ka ng yabi tubo, luwagan mo lang po. Tapos pag maluwag na, pwede mo na po siyang kamayin. Nakita mo naman, di ba? Tanggal na siya. At syempre, kunin ko na po yung bagong fuel filter. Ito na po yung bagong fuel filter mga boss. Ang part number po niyan, 321. FC321. At ito po yung sensor niya. Pupunasan ko po muna. Tatanggalin ko ngayon itong lumang o-ring niya. Ayan po yung lumang o-ring na tinatanggal ko. At syempre, bago mo ilalagay itong bagong o-ring, kailangan pinunasan mo po muna igyan. Sigurado kang wala na po siyang dumi. Baka mamaya may masamang buhangin, mag-cause po yun para magbara. At pag malinis na, pwede mo nang ilagay itong bagong o-ring. Ayan po yung kinakabit ko mga boss. Sa paglagay naman po yan mga boss, madali lang. Salpak nyo lang, okay na po yun. Siyempre, dapat naman siguraduhin yung nakalapat po yung o-ring bago nyo po siya ilagay dito sa fuel filter para hindi naman po kayo magkaroon ng problema. Tapos kapain nyo po yung thread ng fuel filter bago nyo po dahan-dahang ipasok itong sensor nya. Pag nailapat nyo na po siya, higpitan nyo po, gamit po uli kayo ng yabi tubo. Ayan po ang ginagawa ko. Kung meron naman po kayong ibang tools bukod sa yabi tubo, di mas maganda. Kung meron po kayong perfect na gamit para dyan, ganun po. Tapos tanggalin nyo na po itong plastic dito sa babaw ng fuel filter nyo. At pwede nyo na pong ilagay itong fuel pump mo. Ayan yung ilalagay ko. Ayan po yung pump nya. Lagi nyo lang sisiguraduhin mga boss yung sa thread bago nyo po siya pihitin para hindi po kayo magkaroon ng problema at hindi po ma-lose thread itong fuel filter nyo. Kasi lata lang po yung fuel filter Ihigpitan ko na po itong fuel filter dito sa pump nya, pero papahawak ko po yan. Yan. Diyan naman po, hindi naman po kailangan mahigpit na mahigpit. Kaya hindi nyo na kailangan pang gumamit ng sobrang lakas. Basta kumapit lang po siya ng maayos, okay na po, kasi goma lang po ang nagsisil dyan para wag tumagas. At pag okay na po yung higpit nya, huwag nyo kalimutang punasan ng malinis na basahan. Ayan. Maganda kasi yung bago nyo isalpak, malinis po siya. Tapos ito po yung socket wire nya. Ayan po yung pinipindot. Pinapakita ko po sa inyo yung ipipress nyo para alam nyo po kung paano po siya bunutin. Kaya ako po ipinapakita. Pero pag nilagay po yan, hindi nyo na po kailangan i-press. Basta ipasok nyo lang po, okay na po yun. Tutunog naman po yun At pag tumunog yun, ibig sabihin, nag-lock na po siya. Tapos ilagay mo na po yung dalawang bolt niya dito sa fuel filter pump mo. Gagamit ka uli dyan ng number 12 na box wrench para mahigpitan mo po siya. Diyan naman po mga boss, sa paghigpit niyan po, medyo mahigpit po siya dapat para hindi po gagalaw-galaw yung fuel pump mo. At pag okay na, pwede mo na munang ilagay itong isang hose. Galing po yan sa tangke. Yan po yung fuel hose na nilalagay ko. Yan lang po muna yung ilalagay mong fuel hose. Tapos may clamp po yan. Higpitan mo na po. Gamit ka po dyan ng Phillips screw. Pag okay na po yan, magpapump po tayo. Ibibleed nyo po yan. Magtatanggal po tayo ng hangin. Importante po na dapat wala po itong hangin itong fuel pump nyo bago nyo po paandarin yung makina. Huwag kayong mag-alala kasi madali lang naman po mag-bleed nitong ganitong klaseng sasakyan. Kita nyo, ganyan
Pag buo na po yung lumalabas sa diesel, katulad po niya, nakikita nyo, di ba, buo na po yung diesel. O, pwede nyo na pong ilagay yung hose kung tutuusin. Kaya lang, nais ko po, makita nyo po kung ano po ibig ko sabihin na buo na. Ayan, papakita ko po ulit. Ayan, nakita nyo, di ba? Buo na yung diesel na lumalabas. Ngayon, pwede mo na pong ilagay itong isa pang fuel hose. Papunta naman po yan sa makina. Meron po uli yung clamp, mga boss. Gagamit ka uli dyan ng Phillips screw para mahigpitan mo po yung clamp at hindi po siya magkaroon ng singaw. Siguraduhin mo mga boss na walang singaw po yung mga hose, ha? Para sigurado ka nga under po yung makina. O kaya umandar man, sigurado ka na wala siyang leak. Ganun po. I-pump mo muna ulit para malaman mo na wala po siyang singaw. O, pag wala na, pwede mo na pong paanda rin. Ganun lang mga boss, at maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha po kayo ng idea sa video ito. At pag umandar na, ipump mo siya ulit para sigurado ka na wala na nga talaga siyang hangin. Mapapansin mo kasi kapag pinapump mo siya, kapag inulit mo, yung pump mo, titigas po yan. Hindi na po talaga siya madidiin. Salamat po, at kung maaari, huwag yun naman po sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Pakipindot na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa bawat video na ginagawa ko. Muli po, maraming salamat.